Good morning guys! Ngayon ay magpapakita ako sa inyo ng aking biniling ukay-ukay bag na original. How much is that guys? Super nice guys. So, bali guys na nabuksan ko na siya kahapon. Nakabalot siya sa sa black na plastic nung dumating itong bag na to. So, very safe siya na dadating dito. So guys, ayan! Michael Kors! So guys, ito muna siya. Ito guys, Michael Kors. Ayan siya guys. Guys, second hand lang yan Ayan yan. Ayan, second hand. Bukas na pala. Tanggalin natin yung plastic niya. So guys, ayan yung loob niya. Bali, kailangan lang natin siyang labahan. Ang price nito ay, ang original price nito, kung hindi ko binili ang dalawa, kung hindi ako nagkakamali, ay 135, I think, o 145 nag-isip. Pero dahil dalawa ang binili ko, naging 100 lang siya each. So 100, 200 lang. Kung ang bibilihin mo naman ay tatlo, so mura lang siya, 280, dahil nung time na yon medyo busy ako. Napasok nga lang ako dun sa nag-live. Kababayan din natin yung nagtinda dito ng mga bundle bag. Pero mga original yan guys. Ayan, tingnan natin yun. So guys, ayan. Ayan siya. My name siya. Ayan. Michael Kors. So, bali medyo lang siya yung balat niya. Medyo maitim-itim. Not dusty, pero maitim siya. So, kailangan natin siyang labahan. So, bali, guys, 100 RM. 100 RM. Pamay na. Parang nag-online guys. Joke lang. So, akin na to. Ayan. Ayan. Meron tayo ng original na bag na ukay-ukay or bundle dito. Very popular dito yung bundle. Kahit yung mga clothes o pantalon guys, sa mga bundle ako bumibili sa mga ukay. Hindi ako bumibili ng aking mga original na fans cloth bag. Puro ukay-ukay siya guys. Kasi mas maganda naman at saka carry natin yung price niya. So ayan. Ito po yung tangkay niya. Ayan. May adjustable yung tangkay niya. Pero dahil ganito na nga ang easy na niya, bibit-bitin mo lang siyang ganito. So, hindi na natin tatangkayan, itatago na lang natin ito. So, ayan guys, 100 RM. 100 RM, pamain, Michael Kors. Wala guys, super happy ko lang pag ako'y nakakapanood ng mga nagla-live na nagtitinda ng bag, ng pants. Nag-add ako sa Facebook. Tapos minsan napapadaan ako sa kanilang live yun. Nagmamay na lula nyo kahit yung mga pantalon guys. Yan, marami na nakuha mo. So, balak kong mag-ulik ng bag na original bag. Ukay-ukay. Sorry, ganun. So, dito guys, ayan, ganda-ganda. Ayan, ganda. So, yung isa naman, ayan, lagay natin siya dyan. This one, guys, is look like really new. So, guys, ayan siya. Ang ating bag, MCN. Kapangalan pa nung friend ko na may YouTube channel, MCM.MUCHEN. Shout out, girls. So, guys, ayan. Nilagay ko na yung tangkay niya. Super nice. Para pa siyang bago, guys. Ayan yung kanyang tangkay. So, bubuksan natin siya. Ayan. Ipakita natin yung loob. Kahit guys, yung loob, look at the inside. Look so new. Parang hindi pa nga siya guys nagamit. Tingnan nyo. Wala siyang gas-gas. Kahit yung di ba pag sa atin naman, pag gumagamit tayo ng bagat, alam na natin yun, madumi yung ganito. So ito ay napakalinis guys. Kaya jackpot ako pinost ko nga sa Facebook jackpot ang lola nyo. So, ayan. Titignan natin.
ba? Ang cute. Super, super ganda guys. Ayan ang ating bag na MCM. Original. Looks new pa siya. Buti na lang nakita ko siya. Actually, yun lang talagang Michael Kors yung nagustuhan ko. Pero nung binuhat ito nung nagla-live na kabayan natin, ang ganda niya. Kahit meron siyang ilaw, kitang-kita na looks new. So, ayan siya guys. Meron naman siya guys na mga, pinakita ko na may compartment siya, dalawa. Yung isa may zipper. Ayan, yung isa wala. Pamain po, pamain. Joke lang. Ginagaya ko lang yung mga nagla-live selling. Baka sakaling mag-live selling ako ng flower ko next. So guys, ayan siya. Ang ating original bag na ukay-ukay. Nakajakpat ang inyong lola. Bago pa siya. So guys, hindi talaga ako bumibili ng mga original na bag. Pero ako'y nagsisiler tayo sa Pilipinas ng original bag na from US. Doon sa friend ko. Nakikisiler-siler tayo. So ayaw kong bumili kasi mahal. Hindi ko carry. Yung price ng bag doon, ay, ang mahal. Pang savings ko na yun, guys. Pero sa mga ganito, kaya ko pa mag-effort ng mga 100 RM to 150 lang. Pag 200, ayaw ko na. Magbibili na lang ako ng gold. O ikukuha ko ng hulugang gold. So kung 300, diba? O 280, 250, halos 1 gram. So mag-invest na lang tayo. Kaya ang mga binibili ko talaga, guys, na mga gamit ay original pero ukay. So sa damit ganoon din. Pero yung dress na pang Muslim dito, yung attire, ayaw ng asawa ko na nagbibili ako ng second hand. So bago bibili ko pagdating sa mga bag at dito shoes, yan, bumibili tayo ng ukay-ukay na bag. So guys, ito lang po, pinakita ko na sa inyo yung aking ukay-ukay na bag at napakamura niya, caring-carry, magaan sa bulsa. Ayan, ilalagay ko po ang price ng ating bag. This is 100 RM. 100 RM, 100 RM. Pamain. Just kidding. So guys, magtatapos na rin po ang vlog natin for today. Don't forget to subscribe my YouTube channel at maraming salamat sa panonood nyo. Bye! Thank you for watching! Peace.